Sige Jericho, magsisisigaw ka lang dyan. Walang magigising. Wika ng ama ni Jericho. Kahit anong sigaw noon ni Jericho sa loob ng kanilang tahanan, nakakapagtakang hindi magising-gising ang kanyang mga kapatid at ina. Mahimbing pa rin ang tulog ng mga ito kahit siya ay nagwawala na sa loob ng kanilang tahanan. Ilang minuto lang ang lumipas, tuluyan ang nakumpirma ni Jericho na totoo ang sinasabi ng kanyang ama. Nang tumahimik na si Jericho, bigla itong lumapit sa kanyang ama upang tingnan kung ano ang ginagawa nito. Tay, kasabay ba yan ng proteksyon para sa bahay? Parang wala namang masamang nangyayari dito sa lugar natin eh. Para namang hindi na natin kailangan yan. Wika ni Jericho. Noon Jericho, hindi natin to kailangan. Pero ngayon, kailangan na natin ito. Malapit na ang kabilugan ng buwan na siyang hudyat para sa mga nilalang sa uslot sa nalalapit ng gabi ng kanilang anihan. Sa gabing yun, Jericho, hindi mo magugustuhan ang mga mangyayari sa atin kung hindi ako maghahanda para sa proteksyon ng ating tahanan. Seryosong sagot ng ama ni Jericho. Ayon sa ama ni Jericho, na ang mga aswang sa lugar ng uslot ay utusan lamang ng mga nilalang na nasa panig ng kaliwa. Dagdag pa nito na hindi gaanong kataasan ang posisyon ng mga aswang sa baryong yon. Gawa ng may mas demonyo pa umano sa lahi ng aswang doon sa baryo ng uslot. Matapos makapagritual ng ama ni Jericho, napagpasyahan na nitong matulog. Siya naman noon, bumalik na sa kanyang silid upang matulog. Sa ngayon, Jericho, mas maiging maging pamilyar ka muna sa aking ginagawa. Dahil pagdating ng panahong handa ka na, hindi ka na mahihirapan sa ating gagawing pagsasanay. Wika ng ama ni Jericho. Oho, tay. Sige ho, matutulog na ako. Kinaumagahan, maaga pang umalis ang ama ni Jericho dahil sa tutungo ito sa laot. Umaga nang nagising noon si Jericho dahil sa ilang gabi na siyang gising kapapanood sa ginagawa ng kanyang ama. Kung hindi pa ginising ni Renny itong si Jericho, hindi pa ito nagising sa kanyang mahimbing na pagkakatulog. Sa pagsapit ng 9:00 ng mismong araw, merong bumisita kila Jericho na isa sa mga kaibigan ng kuya niya. Magandang umaga ho! Narito ho ba si Renny? Tanong ng isang lalaki sa ina ni Renny. Nang mapansin ni Renny naroon na ang kanyang mga barkada, dali-dali itong tumungo sa kinaroroonan ng kanyang ina. Hindi pa man noon nakakapagsalita ang ina ni Renny, agad na itong nagpaalam sa kanila. Ayon kay Renny, na maglalaro lamang sila sa plaza ng kanyang mga kaibigan. Hindi naman nagawa ng kanyang ina na tanggihan ang anak niya sa kadahilan ng minsan lamang itong umalis sa kanilang bahay. Sa pag-alis ni Renny, nabigay kay Jericho ang trabahong dapat para sa kanya. Pagsapit ng hapon, dumating na ang ama ni Jericho pero si Renny ay hindi pa umuuwi. Jericho, nasaan ang kapatid mo? Ang sabi niya tay, maglalaro lang ho yun eh, pero ilang oras na ang lumipas wala pa rin. Sagot ni Jericho. Dahil sa medyo hapon na noong mga oras na yon, napagpasyahan na nila Jericho na hanapin si Renny sa kanilang baryo. Pagtungo nila sa plaza, ay wala doong tao na siyang labis na ipinag-alala ng kanyang ama. Nagtanong-tanong sila Jericho sa baryo nila,
pero walang makapagturo sa kinaroroonan ni Renny. Merong nakapagsabing nakita niya sila Renny na patungo sa uslot, pero hindi nito nakita ang pagpasok nila Renny sa mismong baryo. Hindi man kumpirmado ang impormasyong nakalakap nila Jericho, pero labis na pag-aalala ang naibigay nito sa kanyang ama. Hindi sila pwedeng tumungo sa uslot tuwing gabi sa kadahilanang kakaiba na ang ikinikilos ng mga nilalang na naroon. Magiging mapanganib para kay Jericho at sa kanyang ama ang pagtungo sa uslot kahit meron silang kargada. Sa paglalim ng gabi, nananatiling nakaabang sila Jericho sa daanan patungong uslot na nagbabakasakaling makita nila si Renny at ang kasama nito. Kung hindi ninyo na itatanong, ang daanan noon patungong uslot ay isang sangang daanan na nakakonekta sa pampublikong daanan. Papasok ang daan patungong uslot na halos ilang kilometro pa ang iyong bubunuin, marating lamang ang lugar na yon. Sa paglipas ng oras, walang Renny ang lumabas sa daanan patungong Baryo Uslot. Labis-labis ang panlulumo ng ama noon ni Renny habang nakatitig sa masukal na daanan. Nang masyado nang lumalalim ang gabi, napagpasyahan ng kanilang ama na sa bahay na lamang maghintay. Halos hindi makausap noon ni Jericho ang kanyang ama dahil sa labis-labis na pag-aalala nito para sa kanyang anak. Walang pwedeng masisi noon ang ama ni Jericho dahil kagustuhan ni Renny ang desisyong kanyang ginawa. Pagbalik nila sa kanilang bahay, matyagang naghintay ang ama ni Jericho kahit mumunting kasera lamang ang nagsisilbing liwanag niya sa hagdanan ng kanilang bahay. Si Jericho noon ay nagtimpla ng kape gawa ng alam niyang medyo mahaba-haba ang kanilang paghihintay sa nawawala niyang kapatid. Alam mo Jericho, kahit medyo pasaway ang kuya mong yon, kulang ang buhay ko kapag wala ito. Lahat kayo mahalaga sa akin. At ayokong mapahamak kayo o mawala ng hindi ko na ipaglalaban. Maghihintay ako dito kahit ilang taon man ang lumipas. Malungkot na wika ng kanyang ama. Habang nakikinig si Jericho ng mga sinasabi ng kanyang ama, doon unti-unting nabubuo sa kanyang isipan ang pagnanais na tulungan ito. Kinaumagahan, hindi naghanda ang ama ni Jericho patungong laot. Lantaran nitong inilalagay sa isang sisidlan ang mga libretang ginagamit niya sa paggawa ng ritual at pagbigkas ng mga orasyon. Magbabandang 7:00 pa lamang noon, pero nakahanda na itong ama ni Jericho na umalis. Bon, isama mo si Jericho. Makakatulong to sa'yo. Huwag mo na muna kaming alalahanin dito dahil ayos lang kami. Wika ng ina ni Jericho. Sige mahal, maraming salamat. Ligtas na kayo rito. Basta huwag kayong lumabas ng bahay tuwing gabi. Sagot naman ng ama ni Jericho. Sa paglakad nila, hindi nito nagawang makipag-usap sa kanyang anak. Ilang oras din ang binuno nila Jericho upang marating ang pangatlong barangay sa kanilang lugar. Nang malapit na sila sa isang bahay, nagwika ang ama ni Jericho ng, Ito ang tutulong sa atin upang mapasok ng gabi ang uslot. Nais kong kumpirmahin kung patay na ba o bihag pa rin nila si Renny. Maging matatag ka, Jericho, para sa ating pamilya at sa iyong kapatid. Ililigtas natin siya sa mga kamay ng demonyong nakatira sa baryong yon. Paglapit nila ng bahay, agad namang kumatok itong si Bon. Tao po!
Langkoy, nandiyan ka ba? Tanong nito. Ilang minuto pa ang ginawa nitong pagkakatok at napagbuksan din siya ng pinto ng isang lalaki. Dali-dali silang pinapasok nito sa loob ng kanyang pamamahay. O Bon, napadalaw ka. Wika ni Langkoy. Oo nga eh, meron kasing problema. Koy, maaari bang tulungan mo kaming pasukin ang uslot ngayong gabi? Nadakip ang anak ko, Koy. Hindi ko alam kung anong gagawin ko. Ikaw na lang talaga ang aking pag-asa upang makapasok sa uslot. Alam ko ang kakayahan mo, Koy. Kaya naman nagmamakaawa ako sa iyo. Sige na naman, tulungan mo ko. Pagmamakaawa ni Bon. Habang nag-uusap ang dalawa, nagmamasid lang naman itong si Jericho. Madali lang ang pumasok doon, Bon. May isang sikretong baryo na nagsisilbing kahinaan nila. Ang tagapagbantay ng baryong uslot ay ang mga laman lupang nag-aanyong balat ng puno. Kapag meron kang sabulag para dito, malaya kang makakapasok sa uslot. Ang matataas na uri ng elementong nakatira doon ay walang kakayahang makakita ng tao. Sabulag para sa laman lupa at sabulag para sa aswang ang pinakamahalagang karga kapag papasok ka ng uslot. Sige, tutulungan kita. Alam ko kung anong pakiramdam ng mawala ng pamilya. Sagot naman ni Langkoy. Dahil sa sinabi ng kaibigan ni Bon, tanging pagngiti at pagyakap lamang ang naisagot nito. Si Jericho noon ay nananatiling tahimik sa pag-uusap ng dalawa. Siya nga pala, Koy. Ito ang anak ko, si Jericho. Siya ang napili kong tagapagmana ng aking aral, kaya ako siya sinama rito. Meron akong kutob, Koy, na mas lalo pang magiging dalubhasa itong anak ko kapag nalagpasan natin ang pagsubok sa baryo ng uslot. Wika ng ama ni Jericho. Pinabisa lang naman ni Langkoy si Jericho nang marinig nito ang sinabi ni Bon. Sa pagtapos ng kanilang kumustahan, doon na mas lalong naging interesante ang kanilang usapan. Ayon kay Langkoy, na ang baryo ng uslot ay hindi talaga yon ang tunay na pangalan nito. Kaya ito tinawag na uslot sa kadahilanang ang namumuno sa lugar na yon ay ang mga engkantong tinatawag na uslot. Kaya sila tinawag na uslot dahil sa kakayahan nitong baliin ang gulugod ng isang tao sa paghawak lamang nito. Matapos nila itong baliin, inuutusan nila ang gulugod ng biktima na lumabas mula sa katawan ng nagmamay-ari dito. Yun lamang ang kinakain ng mga uslot at ang kanilang pamamaraan sa pagkuha ng gulugod ay nagsisilbing pagtatanghal para sa kanila. Dagdag pa nilang Koy na ang mga aswang na naroon sa baryo ng uslot ang nagsisilbing tagakatay ng mga karning kanilang ibinibenta sa mga dayo. Ginagawa nila ito upang maparami ang kanilang lahi sa paglipas ng oras. Ang mga lumilingon sa baryo ng uslot kapag nakakalayo na ito sa kanilang lugar ay kinukuha ng itim na engkanto sa pamamagitan ng pagligaw sa mga ito. Hindi na magagawa ng mga taong yon ang makalabas sa uslot at patuloy silang maglilibot sa lugar hanggang sa makabalik sila sa baryo. Doon ay gagawin silang manininda ng labag sa kanilang kalooban. Matapos makapag-usap nila Langkoy at Bon, naghanda na sila para sa kanilang lakad kinagabihan. Merong ipinasuot noon si Langkoy kay Jericho na isang kwintas na merong palawit na buto ng gabing tumigas. Jericho, huwag mong tatanggalin ang kwintas na ito kahit anong mangyari. Ito ang magiging bilyete mo pa uwi. Huwag ka ring umalis sa aming tabi kahit na anong mangyari. Wika ng ama ni Bon sa kanyang anak.
Maraming nilagay noon sila Bon na karga sa kanilang sarili upang masiguradong ligtas silang makakabalik. Hindi pa man sumasapit ang gabi, agara na ang pag-alis nila Bon sa bahay nila Langkoy. Dahan-dahan nilang tinahak ang daan patungong Baryo Uslot. Habang sila ay naglalakad, walang pag-uusap ang naganap. Nang marating nila ang daan patungong Baryo Uslot, nagtanong itong si Langkoy ng, Bon, sigurado ka ba? Okoy, wala nang atrasan to. Alang-alang sa anak ko. sagot naman ni Bon. Si Jericho naman noon, nananatiling nakahawak lamang sa damit ng kanyang ama. Pagpasok nila sa daan, bakas agad sa hangin ang kakaibang presensyang bumabalot sa baryo ng Uslot. Di pa man nakakalayo sila Bon, marami na silang nakikitang laman lupang nasa balat ng puno. Hindi sila nito nasisipat, gawa ng meron silang kargang sabulag para sa mga ito. Nang papalapit na sila doon sa baryo ng Uslot, nakakarinig na sila ng panakanakang pag-aangil ng mga aswang. Agad nilang nalamang aswang ito. Sa kadahilan ng napakapamilyar na kila Bon, ang lahat ng uri ng huni ng aswang. Pagpasok nila sa baryo ng Uslot, laking gulat na lamang nila Bon nang makita nilang walang kahit isang gasera ang nakasindi. Napakatahimik din noon sa lugar na parabang tulog na ang lahat ng nakatira doon. Huwag kang pakakampante, Bon. Hindi natutulog ang mga nilalang na narito sa Uslot. Wika ni Langkoy. Habang naglalakad sila ng dahan-dahan, pasimpleng tumitingin itong sila Bon sa bawat bahay na naroon. Diretso lamang ang daan sa Uslot na merong mga kubong nakatayo sa bawat kanto ng daan. Ang lahat ng bahay doon sa Uslot ay merong mga bakas ng dugo ng mga itinitindang isda ng mga ito. Alam nila Bon na hindi sa isda ang dugong yon, bagkus ay sa tao. Sa paglakad nila ay bigla silang napatigil nang meron silang nakasalubong na isang nilalang na napakalapad ng muka. Wala itong mata at kulay abo ang balat nito. Mahahaba din ang braso nito, maging ang mga daliri. Sa paglakad ng nilalang na yon papalapit sa kanila, nananatiling tahimik at nakatayo lamang itong sila Bon. Paglapit nito sa kanila ay bigla itong umamoy sa hangin na parabang nalaman na nitong naroon sila. Dahan-dahan namang naglakad papalayo sila Bon upang hindi sila nito mahawakan. Sa paglalim ng gabi sa baryo ng Uslot, napakaraming aswang na ang mga nakikita nila Bon. May aswang na lipad at maraming aswang na lakat. 2 uri ng aswang na paiba-iba ang kakayahan at abilidad na taglay. Sinubukang magkubli nila Bon sa ilalim ng isang kubo upang hindi sila makita nito. Dahil sa kabilugan noon ng buwan, kaya hindi pwedeng umuwi ng gabi itong sila Bon. Marami kasing naglipa ng aswang na lakat sa paligid dahil oras yon ng anihan ng kanilang makakain. Nananatiling nakakubli lamang itong sila Bon sa ilalim ng kubo habang patuloy sa pagmamasid. Kinaumagahan, biglang lumabas sila Bon sa kanilang pinagtataguan. Walang kapangyarihan ang mga nilalang doon sa pagsapit ng umaga sa mga taong merong kargang taglay. Habang iniikot nila ang Uslot, biglang napatigil si Bon nang makita niyang naroon si Renny na nagtitinda ng isda. Paghawak niya rito, bigla siyang tinapik ng kasama nitong isang matanda at nagwika ito ng, Bakit mo hinahawakan ng anak ko?
Anak mo? Demonyo ka! Demonyo kayo! Anak ko yan! Si Rene yan! Ang nawawala kong anak! Gigil na wika ni Bon. Nais na sanang sunggaban yon ni Bon, pero pinigilan lamang siya ni Langkoy. Bon, tingnan mo. Wala na ang wisyo dyan ng anak mo. Patay na yan, Bon. Hayaan mo na. Ang mahalaga nalaman natin ang masalimuot na nangyari sa iyong anak. Wika ni Langkoy. Dahil sa galit noon ni Bon, hindi niya napigilang magwala sa paligid. Nanlilisik na noon ang mga mata ng aswang na nakatitig sa kanya, pero wala siyang pakialam. Dahil sa pagwawala doon ni Bon, ay napagpasyahan na ni Langkoy na hatakin siya papalabas ng uslot. Tumulong na din si Jericho kay Langkoy upang mas madali nilang mailayo doon ang kanyang ama. Paglabas nila ng uslot, dinurado-raan ni Bon ang labas ng baryo. Bon! Naghahamon ka ba? Hindi maganda ang ginagawa mo. Sabi mo hahanapin lang natin ang anak mo. Hindi mo sinabing ipaghihiganti mo ito. Wika ni Langkoy. Hindi naman nakinig noon si Bon at patuloy lamang ito sa pagsasalita ng mga lengguwaheng hindi maintindihan ni Jericho. Pagdating nila sa kanilang tahanan, pinili na lamang ni Langkoy na bantayan muna itong kanyang kaibigan. Alam niya kasing babalik yun sa uslot kung sakaling aalis siya sa pamamahay nito. Pagsapit ng gabi ng mismong araw, biglang nagulantang sila Langkoy nang maramdaman nilang napakaraming nilalang ang nasa labas ng kanilang tahanan. Napakabilis maglakad ng mga ito papaikot sa bahay nila Jericho. Hindi yun gaanong nakakalapit sa kadahilan ng punong-puno ng pangontra ang kanilang tahanan. Ilang minuto pa ang lumipas, biglang napatigil sila Langkoy sa pagmamasid nang biglang meron silang narinig na isang tinig. Huwag ka nang umiyak dyan. Nandito na ang iyong pinakamamahal na anak. Kasabay ng pagwika ng nilalang sa labas ng kanilang bahay, agad din naman itong umalis. Hindi nagawang lumabas nila Langkoy sa bahay nila Jericho sa kadahilan ng masyadong mapanganib sa paligid. Pinili na lamang nilang hintayin ang umaga bago nila tingnan ang labas ng kanilang tahanan. Paglabas nila kinaumagahan, nakita nila ang isang buong balat ng tao sa kanilang bakuran. Sa kulay at mukha nito, alam ni Bon na ito ang anak niyang si Rene. Labis-labis na lamang ang galit noon nila Bon dahil sa nangyari. Halos sukluban ng langit at lupa ang kaluluwa noon ng ama ni Jericho nang makita nito ang bangkay ni Rene. Habang nililibing nila ang labi ni Rene, halos isumpa ni Bon ang mga nilalang na naninirahan sa uslot. Bago umalis si Langkoy sa kanilang tahanan, ay meron itong inihabilin kay Jericho. Jack, kunin mo ito. Ito ang gumamela selis na pamana sa akin ng aking ama. Magaan ang loob ko sa iyo kaya sa iyo ko yan ipinamana. Huwag mong iwan yan, Jack, dahil maililigtas ka niyan sa oras ng panganib. Wika ni Langkoy. Matapos nitong kausapin si Jericho, agad din naman itong nagpaalam kay Bon at sa pamilya nito. Lumipas ang maraming taon. Nabalitaan na lamang ni Bon na tuluyan ng nalipol ang mga nilalang na naninirahan sa baryo ng uslot. Isang manggagamot lamang ang gumawa nito. Kilala ang manggagamot na yon sa paggamit ng latigong gawa sa makabuhay.
Kwento pa sa kanila nilang Koy na hindi lang ito basta ordinaryong manggagamot, gawa ng isa lamang itong maliit na babae. Ayon sa mga nakakita, hindi nila alam kung saan ito nakatira at bigla na lang sumulpot sa lugar na yon at nagtagal lang ng 2 araw. Matapos ang 2 araw na yon, bigla na lamang itong nawala, kasabay ng pagkawala ng Baryo Uslot. Dahil sa ginawa ng babaeng yon, ay labis ang pasasalamat dito ni Bon. Maging si Jericho noon ay labis din ang pasasalamat sa manggagamot na lumipol sa buong baryo ng Uslot. Magmula nang maganap ang pangyayaring yon, hindi na minamadali ni Bon si Jericho na matuto ng mga aral na kanyang nalalaman. At itong ama ni Jericho ay gumawa ng hakbang upang hanapin ang babaeng naging kuro-kuro na umubos sa lahat ng lahing nakatira sa lugar na tinatawag nila noong Baryo Uslot. Woo! Grabe. Okay, opinion ko sa kwento. Wala na akong babanggitin, gaya ng sinabi ko. Pero grabe yung kilabot ko ngayon. Babae, maliit, tas may latigong makabuhay. Ewan ko lang kung sino papasok sa isip ninyo. Pero grabe, no? Isipin nyo sa iba-ibang tao nang gagaling, tapos ewan ko ang hirap nagsalita kasi grabe pa rin yung kilabot ko hanggang ngayon eh. Though walang binanggit na pangalan, walang binanggit na maraming impormasyon, o baka ibang tao yon, di naman ako nagkiklaim na siya yon. Pero dikit eh, di ba? Tas yung tungkol dun sa Gumamela Celis, grabe nasingit pa yon. Galing, no? Kasi kung di nyo na itatanong, meron tayong Gumamela Celis. Kaso ngayon, ubus na eh. Nagkakaubusan talaga. Check nyo yung page ko para malaman nyo kung ano yung binabanggit ko. Grabing ganda ng kwento na to. Kaya wala akong mabigay na comment. Sayang nga lang, 2 episodes, maikse. Pero para sa akin, package to, all pack, maganda. Pero kayo, kung may opinion kayo sa kwentong ito, i-comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.